Hanggang bihis pa. Tagal tayo hindi nakapag-upload ng video. So makita yung setup natin ngayon. No? Ayan, no? Pakita mo sarapan baby. Tingnan mo sarapan nito. Diyan natin yan. And may mga kondisyon kasi akong gagamba. Then may mga matatandang kailangan na ano. Kasi yung mga gagamba natin na to, mag-aaway na talaga sila. Ito. So yan no. Yung pagbabalik natin sa YouTube para makita natin kung anong laruan itong dalawang to. Kasi matagal na magkapit bahay to eh. Ayan. Matagal na magkapit bahay to. Kailangan talaga din na maglaban na. So, G. Tapos may mga gagamba pa akong ilalaban. So, abangan nyo to. Mga gagamba pa tayong ilalaro, no? Purge na to sila. Talagang kailangan na nilang magtapat. Kundi, sila na yung magagalit sa atin, no? So, okay. Mamili kayo kung dito kayo sa pulahin na to. O doon kayo sa dilaw. So, yung pula. Ayan, dito naman yung mga kalaban niya. So, nawalan ako ng paleta, no, nung last time. Matagal na nawala yung isang paleta natin. Yung pa naman yung gustong gusto ko. Paluchina yun. Or dito kayo, no. So, matanda na talaga. Kailangan na nila magtapat, no. So, ito, makita nyo yung difference. Nilang dalawa. Pusang alaw ka. Sino kaya nakapaulang tama, no? Butik ka. Parang diado pa ata yung pula. Nauna pa ata siya. May paganti pa tong pula dito. Abangan nyo pag nakawala. Tik ni likod. Paano gaganti yan? Nako, abot yung tela pala. Nako, disgrasya. Parang kailangan natin i-adjust yung tela, no? Naabot yung tela. Kala ko may paganti pa siya. Iurong unti yung tela, no? Iurong natin ng unti itong tela. Yan. Gusto mo doon pumunta eh. Sige nga, laro ka pa talaga. Putik ka. Walang laki-laki sa akin. Pag nahuli ka talaga. Grabe ng laking gagamba, no? Sige, yung paganti na ng pula. Laka, yung pula ng gumanti. Finish talaga. Sabi na nga ba, yung paganti pa ng pula to, mahirap yung ganti. Laka, sige, depensa. Grabe yung comeback ng pula, no? Lalaro pa talaga yan, mga boss, no? Sige, paano mo patayin yan? Wasak din yung bibig nila. Sige, balik lang. Ano pa? Pang. Tapusin talaga ng pula. Baka alangan din yung pula sumakmal ka agad, no? So, sige, paano mo patayin yan, pre? May kagat din kasi, no? Nag-lips to lips yung mga yan. Masakit yung bibig din. Loko, paano mo yan patayin? Puta, hinagat ulit. Natan na. At masakit na rin yung bibig niyang pula na yan. Kasi nakapauna dyan. Tandaan nyo, nakauna dyan yung dilaw, no? Ilang beses na yung dilaw nakapaunang kagat dyan. Masakit lang talaga ganti nitong pula, no? Putik ka. Tagal lang. Putik. Masakit yan. Iikutan niya talaga sa ilalim niya na kukunin, no? Kasi nga, saan niya kakagatin yan? Masakit talaga yung bibig nila, no?
Okay, i-click natin, be. Nakagat yung bungot-bungot ng dilaw. Ayan na. Pipishbulin niya na. Naku, nakakawala pa. Tumuyo na nga yung sugat nung pula, no? Pansinin yung likod nyo. Yung kagat niya sa likod, tumuyo na. Sa tagal ng laban nila, mga boss, tumuyo na yung kagat niya sa likod. Ang loko, dilaw pa yung sumakmal. Puti na dilaw to. Grabe yung dilaw, no? Dilaw pa yung sumakmal dun. Kaso wala to talaga. Sobrang bagal niya na kasi. Yun na. Pinaliad na siya talaga. Gandang laban. Wala lang yung pill light natin, no? So, 1, 2, 3. Makakagat. Wala nakakagat. Win, lose. Yun lang mga Ajino. So sana enjoy yung pagbabalik natin sa YouTube. And meron pa akong ibibigay na laban sa inyo. So next fight tayo. Pasensya nyo na nag-ano yung pill light. So ito declare natin panalo. Yung pula. Talo yung dilaw natin, no? So good game. So kanya na yan. Kanya na yung dilaw na yan, no? Pagbukas natin bukas yan, bundat na siya.